Hello, good morning! Ito na po yung menu natin ngayon para sa lunch. Pinakbet at pritong galunggong. Ito po yung sa ingredients natin. Ayan. Bawang, sibuyas. Sa gulay po natin, may kalabasa, sitaw, ampalaya, okra, at talong. At ang ating pangsahog po, ito po, pinapakuluan ko na po ang karne ng baboy. Ayan. Tapos po, ito po yung ating pritong galunggong. Yan. Lagyan na po natin ng asin. Mamaya na po natin ayan po. Dito na po tayo manggigisa sa pinag-prituhan po ng karne. Ayan po yung bawang natin. Tapos, pagkatapos po is yung ating sibuyas. Mas masarap po siya kasi yung taba ng karne, may lasa na yan. Yun na rin po yung para mas malinam na pagkalasa po yan. Pinagprituhan po. Naprito na po siya sa sarili ng taba. Tapos maglagay po tayo ng seasonings po. Ginigisa po talaga namin mga kapampangan yung mga ulam. Gamit po yung fish sauce or patis. Para mas masarap po yung luto. Kita nyo po mga mamshis. Ayan mga guys. Ihahalo na po natin yung ating sahog ng karne. Madali lang naman po ang pinakbet. Pagka po nagisa na po yan, palalambutin na lang. So, pwede po siyang optional na may kamatis at pwede rin wala. So, sa ngayon po, wala po kaming kamatis na ilalagay. Pure ginisang gulay lang po siya ang ating pinakbet. Galing! Po, ready for frying na po sila. Later po natin sila ipiprito para po masarap po mainit. So, ngayon po, i-check na po natin kung luto na po. So, malambot na po ang ating mga gulay. Luto na po siya. Pwede na po natin siyang patayin. At pwede na po ating gulay. Ipiprito na po natin ang ating isda. So,
this time naman po, magpiprito naman po tayo ng ating mga pritong galunggong. Ayan po, painitin lang po natin yung mantika. Ayan, mainit na po ang ating mantika, maglalagay na po tayo ng ating galunggong. Po. Pwede na po natin siyang baliktarin. Yan po, oh. Ayan po. Kaya nilagyan po natin ng cornstarch para po hindi dumikit sa kawali. So, ang ganda na po nila, no? Laki. Ayan. Golden brown na sila. Luto na. Napo natin sila lagayan. Ilagay na po natin yung next batch po. Batch ng mga galunggong. So, ayan na po. Luto na po. Kain na po tayo. Pinakbit at prito. Kain na po tayo.